everyone! Nandito na naman tayo sa panibagong video na gagawin ko ngayon. So, meron na naman tayong bagong product na i-review or itetest para sa inyo, para malaman natin kung mag-work ba to sa skin type na oily. So, i-check natin kung meron bang mangyayari sa face ko, kung may mag-improve ba or magkakaroon ba ng breakouts. Siyempre, kahit sino naman ayaw naman ng mga breakouts, ng mga acne na yan, nakakainis yan sa buhay natin mga babae. JEJU Aloe Ice from Fresh SKINLAB. Contains aloe extract from JEJU Aloe Soothing Gel Lotion with cooling effect. So dito sa likod, nandito yung manufacturing date and expiration date. And then nandito naman sa side niya is yung mga ingredients ng product na to and kung paano gagamitin. Bibili nyo to sa lahat ng mga Watsons nationwide for only 199 pesos. Super mura siya. So, sa lahat naman ng mga products na na-try ng ibang vloggers, yung mga affordable lang talaga yung mga kaya kong i-review sa inyo sa ngayon. Kasi alam niyo naman, wala pa naman tayong budget. So, basta lang tayo sa affordable. So, ito na nga, gagamitin ko na siya. So, buksan na natin. Tingnan natin, pakita ko sa inyo kung ano yung tsura ng laman. So, ito yung pinaka-takip niya. So, meron pa siyang isang takip. And then, ito siya. Ayan yung laman. Ayan. Para siyang lotion. And then, ito guys, nilagay ko to sa ref namin. Mas maganda daw na i-apply to kapag super lamig. Pero okay lang din naman kahit hindi nyo ilagay. Pero sa akin, since mayroon naman kaming ref, nilagay ko na rin para lamig talaga. Ganito ako gumamit nito. Since ito nga is malaki yung opening niya, kumbaga malaki yung pinakabukasan niya. Syempre prone siya sa mga bacteria, alikabok na pwedeng pumunta dito sa product na to. Syempre ingat lang guys dahil pwedeng makontaminate to. Pag na-contaminate yung product na gagamitin nyo at ilalagay nyo mismo sa face nyo, pwedeng magkaroon kayo ng breakouts or nagawa ko para hygienic naman. Meron akong spoon. Ayan, spoon. So ang ginagawa ko, kukuha lang ako ng isang teaspoon. Pwede na yan. Ito na yung pinakagagamitin ko. And then, tsaka ko siya i-apply sa face. Kailangan bago kayo maglagay nito, mag-wash muna kayo ng face. And then, ngayon, gabi na, bago ako matulog, gagamitin ko to kasi maganda daw to na ibabad overnight. Lamig, guys. Tapos, yung amoy niya, super mabango. Maganda mas makakay. Nagalagan din yung matulog. Ayan. Ano ka kayo, diba? Para siyang lotion, guys. So, sabi naman ng iba, meron daw sting effect. Alam niyo yun, yung parang may hapde pag sa unang lagay. Pero para sa akin naman, parang wala naman akong naramdaman ganun. Kailangan isasama niyo lagi yung leeg niyo. Busin na lang natin yung nasa spoon kasi sayang. Ayan. Ayan. Okay. Okay na. The next day. Okay guys, this is the second night that I will be eating JEJU Aloe Ice here. And then I also have a spoon. I will get some pep back na di English. Ilagay ko dito sa ref guys. And then, ang lamig, ang sarap. Ito sa mukha, ang bango. Ayan. Para talaga siyang lotion. Napakapay ko para siyang mas maganda makapay dito. Wala naman sa mga guys kung lalagyan nyo ng marami yung sa mukha nyo. Mas maganda nga yun. Para talaga manuot. Pumasok talaga sa skin nyo or ma-moisturize talaga yung skin nyo. So far naman, since second night, wala pa naman akong nakikitang something nakakaiba bukod lang dun sa nalagkitan lang ako nung pag-agising ko ng umaga. Para talaga siyang lotion. Actually, lotion naman nakalagay dito. Ayun. Aloe Soothing Gel Lotion. So, ibusin lang natin para walang sayang talaga. Yan. Yan, tapos na. So, yan, ibababad ko lang sa face ko. Itong JEJU Aloe Ice. So, update ko kayo ulit. 3 days later. The next day. The next day. I-update ko lang kayo
Yung mga previous na mag-apply ko ng JEJU ALOE ICE is every night yon before ako matulog. Pero ngayon, try naman natin na i-apply sa face ko ng morning kasi since hindi naman ako aalis. So, sige, apply natin. So, apply ko lang din yung aking face. Kung makikita nyo dyan. Wala pa naman ako nagiging breakouts. Wala pa naman lumalabas na acne sa akin. Kung makikita nyo, meron namumula dyan. Wala yan guys. Hindi naman yan acne. Hindi ko masasabing acne yan kasi minsan talaga may times na kapag sobrang init, namumula yung mga yan. Lang kunin ko lang yung A few moments later. okay, ito na. Yan, madamigan. Fresh from ref. Pero siguro, kung gagamitin nyo to before kayong umalis, parang hindi ko masasabi or marirecommend din. Kasi yung JEJU ALOE ICE na to is malagkit. The next day. So maglalagay na naman tayo ng JEJU ALOE ICE. Same procedure. Guys, ito yung update sa skin ko. Nakikita nyo ba? Ano bang glass skin? Sabi nilang nakaka-glass skin talaga yung JEJU ALOE ICE. Ito yung, alam mo yung parang makintab pero hindi naman siya oil ko. Pwede ngayon yan. Wala pa rin naman akong nakikita ang breakout sa mukha ko. So yun, good for me. Ngayon maglalagay ulit tayo ng JEJU ALOE ICE. Ginawa ko na sa ref. Ito yun guys. I forgot na pala na kumuha ng spoon. Gamit na tayo na itong JEJU ALOE ICE again and again and again before going to sleep. Walang tayo ng enough amount. Ganito na yun. Lalagay ko na sa face ko. Same procedure. Lagay din ang lamig. Super lamig na sa face. Okay, nakapalan ko sa nakapalan ko guys sa nose ko. Kasi yan yung yan yung part sa akin na talagang super oily. Yung tipong pwede nang ipang-prito ng egg yung oil na lumalabas dyan. Yan guys, tapos na. Limat ka na lang. Yan, meron na akong headband. Nakita nyo? Nakita ko yun sa palengke. 50 pesos lang. Ang cute na cute. At least hindi nasagabal yung hair ko sa aking mukha. Okay guys, update ko kayo ulit. 1 week later. Hi guys! So ito na yung 7th day ko na ginamit ko yung JEJU ALOE ICE. So kung makikita nyo, may glow yung face ko. And nakita ko naman na nag-moisturize talaga siya. So tatanungin natin yung isa sa basher ko. Para malaman natin ito kung ano ba yung naging epekto sa mukha ko. Hi! Kasi gumamit ako ng JEJU ALOE ICE. So ito yung ginamit ko, yung JEJU ALOE ICE. So ginamit ko to for 7 days. Ginagawa mo! So tignan nyo nga yung face ko kung nag-moisturize ba. Kasi yung dati kasi diba parang ang dry-dry ng skin ko. Parang feeling ko kasi lumambot siya. Ginamit ko siya every night and then may mga araw na
ginamit ko siya ng daylight. Daylight ba? Daytime. Okay. Okay. So, anong masasabi mo? Mare-recommend mo ba to? Mare-recommend mo ba tong JEJU Aloe Ice sa kanila? Sa kanila, oo. Ba't sa akin? Ako yung nagre-review eh. Sa'yo. Grabe ka talaga. Sige, interview naman natin isa. Di ba napapansin mo naman yung mukha ko, ang dry-dry ng mga nakaraan? So, anong mapapansin mo? Kasi sabi nila, yung iba sa mga vlogger, nakaka-glass skin daw to. Kahit na wala namang makeup na nilalagay. So, ngayon, nakikita nyo naman, wala akong pa-makeup at kahit ano. So, may pagbabago ba? Oo naman malaki. Ano nangyari? Nabanat yung mukha. So nabanat yung mukha ko. Nabanat. Tapos para siyang salamin, yun nga, glassy. Wow! Oh, alam niyo na, glass skin. So alam niyo na, guys. Bumili na kayo nitong JEJU Aloe Ice. So makikita niyo to sa lahat ng Watsons nationwide. So for only 199 pesos na. Okay, kung nagustuhan niyo itong video na to, so just hit like and then subscribe na rin kayo sa aking channel. And then, click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, bye-bye guys!